Maraming kwento na ang narinig natin tungkol sa mga kababalagan, lalong-lalo na sa mga aswang, na kahit noon pa mang kapanahunan ng ating mga lolo ay talamak na. Ngunit ano nga ba ang pakiramdam kapag ikaw na mismo ang nasa harap ng nakakatakot na nilalang na ito? Ano ang uunahin mo? Sumigaw ba o tumakbo? Pakinggan natin ang karanasan ni Celso. Taong 1974, Antique. Isang magandang araw po sa lahat ng mga kalakbay na nakikinig sa channel na ito. Nais ko lamang pong ipaalam sa inyo na ang mga kwentong inilalahad nyo sa channel na ito ang nagiging libangan ko, lalo na kapag mag-isa lamang ako at inaabala ang sarili sa aking munting gulayan sa aking bakuran. Malaking bahagi ng aking araw-araw na gawain ang makapakinig sa mga kwentong binabalik ako sa nakaraan. Tawagin niyo po akong Celso. Sa ngayon po ay 67 na po ako at malakas pa din naman. Gawa ng laking probinsya at pawang mga gulay at prutas lamang ang kinakain ko. Edad 18 lamang ako nang maranasan ko itong tagpo na hanggang ngayon kahit nasa 6 na dekada na mahigit ang nakakalipas ay sariwa pa din sa aking isipan. Nakatira kami sa isang baryo ng Antique na noong araw ay talagang mahirap na marating. Hindi ko lang alam kung bakit doon napadpad ang mga ninuno namin. Gayong pwede namang manirahan sa mga kapatagan at sa mga lugar na malapit sa mga daan. Paano po kasi, kalakbay? Mula sa modernong Antique ngayon, kung lalakarin mo ang dati naming lugar tirahan, ay aabutin po ng 2 hanggang 3 oras mahigit. Kaya nga po noon kung napupunta sa kabayanan ang mga taga roon sa amin, ay madaling araw pang umalis at hating gabi na kung nakakabalik. Yun ay kung hindi tagulan, kung saan maputik ang daan at mataas ang tubig sa ilog. Ako naman po noong araw ay hindi naman masyadong gala at sa bahay lamang ako. Paminsan-minsan kapag nauutusan ay tumutulong ako sa palayan namin na nasa gilid ng bundok. May 15 minutos pang lalakarin mula sa bahay namin. Pero okay naman ito para sa akin. Gawa ng kapag naroon ako sa palayan ay napakatahimik ng paligid. Malayo sa araw-araw na sermon ng nanay. Hindi ko po alam, kalakbay, kung ako lang ba ang nakakaranas na maaga pa lamang ay maririnig mo na ang sermon ng nanay habang gumagawa ito sa kusina. At hanggat may tao sa loob ng bahay, ay maingay ito at tila telenovela ang mga litanya sa buhay. Kaya nga naging masipag ang mga kuya at tatay ko sa pagsasaka. Gawa ng napakapayapa ng buhay nila habang inaasikaso ang mga pananim. Nadiskubre ko na lamang ito noong nasa edad 15 na ako. Nasabi ko pa na tila may kakaiba sa bukid na yon na noong ko lamang naramdaman. Tawa naman ng tawa sila itay habang tinatanong ako kung alam ko na daw ba ang pinagkaiba ng bukid na yon sa aming bahay. Nang sabihin ko naman na hindi ko alam at sa kanila sinabi na walang maririnig na sermon sa maghapon. Subalit pagdating ng gabi ay naroon ulit at sumusot sa tenga ang mga pananermo ni nanay, lalo na sa mga kuya ko. Pero ganun naman talaga ang nanay. Mabait ito at maasikaso sa pamilya. Siguro po ay nalulungkot lang ito. Gawa ng wala siyang anak na babae ng mga panahong iyon at panay kaming kalalakihan. Madalas niyang sermonan ng tatay na bakit daw ba wala siyang anak na babae. Hindi kagaya ng mga kapitbahay namin na may nakakatuwang sa paglalaba at pagluluto ang mga nanay. Huwag kang mag-alala, si Mang. Pasasaan ba at bibiyayaan din tayo ng dalaga. Huwag ka lang kasi masyadong masungit sa akin. Wika ng tatay na sinagot naman ng nanay na 4 na beses na niyang sinasabi ang mga salitang yon. Kaya nga may 4 na silang anak na lalaki. Dagdag pa nito na tigil-tigilan na daw siya ng tatay at ayaw na niya magbuntis ba kung lalaki din lang naman daw ulit ang lalabas. Nalilibang na lamang kami sa away at bating gawain ng mga magulang namin. Alam naming lambingan lamang nila ito. Ni minsan ay walang seryosong pag-aaway ang dalawa. Simula pa na magkaisip ako. Ang panganay namin ay 28 na, ngunit wala pang asawa. Hindi ko din masisi ang mga kuya
Hindi sila nakakalabas ng aming lugar, kung saan naman ay halos walang makitang kadalagahan. Kung meron man ay mga kamag-anakan pa namin. Isang araw ay niyaya ako ng itay na sumama sa kanya papuntang bayan. Kapanahunan ito ng pag-aani at mula sa amin ay mano-mano ang pagbubuhat namin ng mga sako ng palay upang maipagbili sa bayan. Kasama ng 3 ko pang mga kapatid ay may tigda 2 sako kami ng palay. Medyo maganda ang naging ani namin noon. Ngunit halos lampas kalahati nito ay ibabayad lamang ng tatay sa pinagkakautangan niya mula sa pagpupunla ng mga palay hanggang sa pag-aani nito. Halos sakto lamang at minsan pa nga ay kulang pa ang natatanggap nito. Ang pababa sa bayan ay madali lamang. Kahit pa may dala kami ay hindi gaanong nakakapagod. Ang totoong pagsubok dito ay ang pag-uwi namin sa kinahapunan kung saan ay siguradong may mga dala kami. Bukod sa matarik at paakyat ay madilim pa. Noong minsang sinama ako nila tatay sa bayan, ay nasubsob pa ako sa putikan dahil sa sobrang dilim ng daan. Kapag nasa bayan naman kami, ay nilulubos ng mga kapatid ko ang pamamasyal at pagtingin-tingin sa mga kadalagahan doon. Habang ang tatay ay abala sa mga pinupuntahan nitong tao na sa tingin ko pa ay mga pinagkakautangan niya. Maniwala po kayo, iba ang sakripisyo ng isang ama para sa kanyang pamilya. Ako naman ay naroon lamang sa palagi kong tinatambay ang tindahan. Bibili lang ako ng soft drinks mula sa parte ko sa pagbubuhat ng mga palay. At isang tinapay ay ayos na ako. Sa isip ko pa ay minsan lang ito at ilang buwan na naman ang aantayin ko bago makatikim ulit ng ganito. Minyong, nabalitaan mo na ba yung mga bakuit na bagong dating sa bayan? Usap-usapan na pamilya iyon ng mga aswang na napadayo dito sa atin. May ilang residente na sa mga kalapit barangay ang nakakita ng kakaibang uri ng aso sa mga palayan nila. Payo lang bilang kaibigan mo, pakaingatan mo ang pamilya mo doon sa kabundukan. Unang pupuntiryahin ng mga yan ay yung mga nasa pinakaliblib na parte ng bayan natin. Nung sunod na araw lamang mula nang dumating ang mga yon, sinubukan silang hanapin ng mga otoridad pero wala nang bakas ng mga bakwit dito sa sentro. Tingin namin ay nagsiakyat na ang mga yun sa kabundukan. Kaya mag-ingat kayo doon sa lugar ninyo. Wika ng isang residente na sa pakiwari ko ay kaibigan ng tatay. Sumagot naman ng tatay na walang dapat ipag-alala ang kaibigan niya. Bago pa man daw makarating sa amin ng mga bakwit na hiniinalang aswang, ay ilang komunidad pa ang madadaanan ng mga ito na siguradong magagawa na silang supilin. Yun ang paniwala ng itay. Ngunit iba naman ang opinyon ng kaibigan nito. Ayon pa nga sa kaibigan niya, na oras na makaramdam ng gutom ang mga aswang, siguradong malaking problema iyon sa komunidad na kagaya sa amin. Para naman hindi na humaba pa ang usapan, ay nagwika na lamang ang tatay na ipapaalam niya sa mga matatanda sa aming puok upang malaman nila ang mga dapat gawin. Para kasi sa mga katulad namin, ay iginagalang namin ang desisyon ng mga pinakamatatanda sa aming lugar. Bandang mga 3:00 na po yata nang matapos ang tatay sa mga kailangan niyang gawin sa bayan. Nag-antay pa kami ng mga 30 minutos sa mga kapatid ko na hindi ko alam kung saan na nagtungo. Pero nang makabalik naman sila ay agad na kaming naglakad pabalik sa amin. Asin, asukal, at ilang pang mga pangkonsumo na hindi namin makukuha sa kagubatan ang binibili ng tatay sa tuwing bumababa kami. Ang maganda pa dito sa tatay ko ay hindi naninigarilyo pero malakas sa tuba. 5:00 na nang marating namin ang paanan ng bundok na dadaanan namin pa uwi. Bagyang madilim na dahil sa mga kakahuyang naroroon pero ayos lang naman. Dahil kumpara dati, ngayon ay may ilawan na kaming nadadala kung kaya't hindi kami gaanong nababahala sa pag-uwi namin. Panay naman ang pagkukwentuhan ng mga kuya ko tungkol sa magagandang dilag na nakita nila sa bayan. Yun nga lang ay hanggang titig lamang sila dahil sa mga duwag itong kuya ko pagdating sa kababaihan. Nang minsan namang matanong ko si Kuya Domeng kung bakit ba sila takot makipag-usap sa mga dalaga sa bayan,
Nasagot na lamang nila na wala silang lakas ng loob dahil sa mga magbubukid lamang sila at hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Pawang mga elementarya lamang kami at si Kuya Doming ay hindi pa natapos ang ika-6 na baitang sa elementarya, kung kaya't mababa ang tiwala sa sarili. Habang nag-uusap nga sila, ay napatigil ang tatay sa bandang paahon na sa bundok. Paano kasi sa unahan ay may tila taong nakaupo sa gilid ng dadaanan namin. Hindi ito gumagalaw pero alam naming tao dahil sa ilaw ang dala namin. Pinakiramdaman namin ito at marahang kaming naglakad papalapit. Una ko nang tinignan ang mga kamay nito kung may hawak bang patalim o pamalo. Subalit wala akong nakita, kung kaya't bagya akong nakalma. Noong halos magpang-abot na kami, ay bigla na lamang itong tumayo. Kalakbay. Ganun na lamang ang gulat ko nang makitang sobrang tangkad nito at halos abot balikat lamang ang Kuya Doming ko na siyang pinakamatangkad sa aming baryo. Humarang ito sa daan at biglang nagsalita. Hindi ko po maintindihan ang wika nito, gawa ng ibang lengguwahe ito. Subalit naiintindihan ito ng tatay. Tila ang lagay ay nanghihingi ng makakain ito at nagtatanong kung may dala daw kaming pwedeng makain. Agad namang ibinaba ng tatay ang 2 sako at mula doon ay kumuha ito ng isang supot ng tinapay at iniabot sa taong iyon. Napakalaki po nito at kulot ang mahabang buhok na nakatakip sa kanyang mukha. Kung hindi nga lang ito nagsasalita, ay aakalain kung ito na ang sinasabi nilang kapre. Pero matapos na maibigay ng tatay ang tinapay, ay naglakad itong papasok sa masukal na kakahuyan. Nang matanong naman namin ng tatay kung paanong naintindihan niya ang sinasabi ng lalaki, hindi niya raw naintindihan yung salita. Pero yung aksyon ng mga kamay ay tila nang hihingi ng pagkain, kung kaya't iyon ang ginawa niya. Sa madaling sabi ay nagpaubaya at nagtiwala ang tatay sa kanyang kutob. Nang hinayang naman ako sa isang supot ng tinapay na sa almusal ko sana kakainin. Pero sabi nga ng tatay, ay dapat na maging mapagbigay kung kaya naman daw naming tumulong. Medyo kakaiba nga lang yung tinulungan namin. Gawa ng bago ito umalis ay isa-isa pa kaming inamoy. Muli kaming naglakad. Dito ay mga nasa kalahating oras na lang ay mararating na namin ang bahay. Pero kalakbay, nang makalampas po kami sa mapunong lugar, ay ganun na lamang ang aming pagkamangha. Dahil sa nakakita kami ng tila malalaking unggoy na nakalambitin sa mga puno at nakatingin sa amin. Tila pulat dilaw ang mga mata nito sa tuwing tatamaan ng ilaw na dala namin. Sa kabutihang palad ay hindi naman kami inatake at nakatitig lang ang mga ito. Magkaganon pa man, ay nagmadali na ang tatay sa paglalakad. Ayon pa sa kanya ay simula nang tumira kami doon, ay wala pa siyang nakitang unggoy, kahit pa yung maliliit lang. Kung kaya't sigurado siyang hindi unggoy ang mga nakita naming nakatitig sa amin. Pagdating namin ay lumabas na muli ang tatay at nagtungo sa matatanda sa aming lugar. Sa palagay ko pa, napag-uusapan nila ang tungkol sa mga nakita naming nilalang. Hindi naman po ako nagkamali. Kinabukasan kasi ay nagtipon ng mga kalalakihan. Nang araw na iyon ay nagkasundo silang maglagay ng bakod sa aming komunidad base sa utos ng mga matatanda. Naglagay din sila ng mga kawayang nakatusok sa lupa at sa tapat na palabas na direksyon. Hindi ko naman maintindihan kung paanong mapoprotektahan kami ng mga ganoong harang. Gayong kayang-kaya naman itong akyatin ng mga hinihinalang aswang. Ayon naman sa tatay ay mas maigi na ang may harang kahit papano kaysa sa wala. At isa pa ay makakatulong ito upang makita agad kung sakaling may mga nagtatangkang pumasok sa mga harang. Nabalot naman ng takot ang mga kababaihan sa aming lugar. Lalo pa ang mga iilang buntis na residente. Noong sumapit ang gabi, karamihan sa mga kalalakihan ay nasa labas at nagbabantay sa bawat sulok ng aming komunidad. Dahil ayon sa matanda, kung nakita namin ang mga ito sa kalapit na kakahuyan, 2 lugar lamang ang maaaring salantain ng mga ito. Ang komunidad namin o ang mas malaking baryo na nasa kabilang dako ng bundok.
Naisip ko naman na maaaring ito na yung bakwit na sinasabi ng kaibigan ng tatay. Ngunit pilit kong iniisip kung ano nga ba ang kaugnayan nito doon sa matangkad na tao na nanghingi sa amin ng makakain. Sa magdamag po naman namin pagbabantay, na minsan ay nagsasalitan lamang kami sa pag-idlip, pero wala kaming napala. Walang aswang ang dumating o lumapit man lang sa bakod. Bagamat may narinig kami mga pagsigaw sa kakahuyan, ngunit sumapit na lamang ang umaga ay walang aswang. Masaya ako at ang mga naroon, subalit ayon sa mga matatanda ay masyado pang maaga para magdiwang. Hindi daw magiging ligtas ang aming pook hanggat nasa paligid ang mga aswang at nag-aabang lamang ng pagkakataon para sumalakay. Isa sa aming mga kanayon ang nagtungo sa Karatig Barangay para makibalita kung may kakaiba bang nangyari. Ngunit hindi pa man ito nakakaabot sa kabilang barangay ay agad na itong bumalik. Sa daan pa lamang kasi papunta sa Karatig Pook namin ay 2 patay na kambing ang nakita nilang gutay-gutay ang katawan at tila binaligtad pa ang laman loob nito. Ibig sabihin ay hindi lamang tao ang pakay ng mga ito. Kahit anong pwede nilang kainin ay kakainin nila, tao man o hayop. Ayon naman sa matatanda ay mas malaki ang tsansa namin makaligtas kung magkagayon. Dahil kailangan lamang ng mga ito ang makakain at hindi kailangang tao mismo. Ngunit bukod sa nag-iisang alaga naming kalabaw, ay wala naman na kaming ibang alaga. Hindi naman namin maaaring ipain ang alaga namin, gawa ng halos parte na ito ng aming pamilya. 2 lamang ang ating pagpipilian. Ang lumaban sa mga aswang o lisanin itong ating komunidad pansamantala hanggang sa umalis yung mga bakwit na aswang. Hindi din niya magtatagal dito at kakailanganin niyang lumipat ng lugar upang maghanap ng mga bagong makakain. Wika ng matanda sa pagpupulong. Ngunit hindi naman maaaring isuko namin ang tirahan namin dahil sa wala namang kaming ibang mapagkukunan ng kabuhayan. Sa isip ko pa ay talo nito ang sinalanta ng bagyo o nasunugan. Isa sa mga naroon ang nagmungkahi na bakit hindi na lamang magtungo sa bayan para ipagbigay alam sa mga otoridad ang kalagayan namin doon. Ngunit isa sa aming kabaryo ang nagsabi na sa kasalukuyan ay tila hindi magandang ideya ang mungkahing iyon. Ibig sabihin noon ay dadaan sa kagubatan kung nasaan ang mga aswang at aabutin ng hapon bago makabalik sa aming baryo. Maaring matambangan na sila sa gubat o atakihin ang baryo namin dahil sa kakulangan sa kalalakihan laban sa aswang. Sa madaling sabi ay tanging kami-kami lamang ang magtutulungan upang malampasan ang suliraning ito. Ako naman ay halos wala nang maisip na paraan. Bukod sa bata pa ako at walang karanasan sa pakikipagsagupa sa aswang, tanging pag-aararo lamang sa bukid ang alam ko. Ilang gabi kaming puyat at halos hindi na makagawa pang magtungo sa aming mga taniman dahil sa panganib na dulot ng mga aswang. Subalit ang ipinagtataka lamang namin, nang dahil sa nakakarinig naman kami ng mga pag-alulong sa gubat, mga pagsigaw, isa pa ay alam ng mga aswang na may kabahayan doon gawa ng nakita nga kami ng mga ito noong mga nakaraang gabi. Pero walang sumasalakay sa amin. Hanggang sa umabot sa amin ang balita na may mga nabiktima na ito. Ngunit nagulat na lamang kami dahil sa ang nasabing barangay ay 3 oras na ang layo sa aming lugar. Ibig sabihin ba nito ay nilampasan nila ang nayo namin at napiling lumipat ng lugar? Hindi masyadong kumbinsido ang matatanda sa amin sa ibinalita ng Karatig Barangay. Kung kaya't minabuti nila tatay na magtungo sa kakahuyan kung saan namin nakita ang mga aswang. Dala-dala nila ang isang inahing baboy na madalas kong nakikitang pag-alagala lamang sa bakuran ng kapitbahay namin. Gagamitin nila itong pamain sakaling naroon pa din ang mga aswang. Ngunit paghapon sila naglibot sa gubat, ay wala ni isang bakas ng mga nilalang at tila ba walang aswang ang nagawi doon. Nang bumalik noong hapon ng grupo nila tatay, ay nakangiti ang mga ito. Wala na ang unos na kinatatakutan namin. Sa kung anumang dahilan ay labis kami nagpapasalamat na ligtas na kami. Bagamat nalulungkot din kami sa lugar na sinalanta nito,
dahil sa maaaring naging kami iyong kung hindi kami sinuwerte. Anumang swerte ang dumapo sa ating maliit na baryo ay ipagpasalamat na lamang natin sa Diyos. Ngunit huwag tayong magpakampante. Ang maimumungkahi ko lamang ay magbantay pa tayo ng kahit 3 araw pa para makasigurado tayo sa kaligtasan ng bawat isa. Payo sa amin ng matanda. Wala namang kaming pagtutol dito kasi dahil naman sa kanilang paggabay, kung kaya't hanggang sa mga sandaling iyon ay ligtas kami. Hanggang sa sumapit ang isang Sabado ng gabi, nagkakasiyang kami sa paligid ng apoy. Nagkukwentuhan sa mga karanasan at mga pangarap sa buhay habang nagbabantay sa aming paligid. Siya nga po pala ay baka iniisip ng mga tagapakinig kung gaano kalaki ang komunidad namin. May 10 bahay lamang po ang narito sa pagkakatanda ko. Kaya't napakaliit lamang namin na kung dadaanan ng grupo ng aswang ay siguradong mabubura sa isang buong magdamag lamang. Kaharap ko dito ay ang mga kapatid at pinsan ko. Sa usapan ay tila ang layo na ng mga pangarap namin sa katotohanang nasa harapan namin. Nari ang gusto ng isa na maging guro. Ang isa naman ay gustong magkaroon ng malaking bahay. Samantalang ako, pangarap ko lang na magawang tumira sa bahay na nasa gilid ng kalsada, malayo sa masukal na gubat. Sa itinakdang 3 gabi ng pagbabantay, ay walang kakaibang naganap at payapa ang bawat gabi nagdaan. Dito na kinumpirma ng matanda na ligtas na kami at maaari nang bumalik sa mga regular na gawain sa araw-araw. Labis naman kaming natuwa dahil sa wakas ay magagawa na naming linisin ang aming mga taniman na noon ay sagana na sa mga ligaw na damo. Naging abala kaming lahat sa pagpapanumbalik ng lusog ng aming mga palayan at mga gulayan. Malamig na ang simoy ng hangin at kung tama ang pagkakaalala ko ay malapit na nito ang panahon ng Kapaskuhan na hindi naman pinagdiriwang sa aming lugar. Subalit sa Karatig Barangay ay taon-taon itong pinagdiriwang at pinaghahandaan. Sumapit na nga ang Kapaskuhan. Bagamat hindi kami naghahanda sa mga ganitong okasyon, ay nagtutungo naman kami sa karatig naming barangay upang siyempre ay makikain at makidaos ng Pasko. Ngunit hanggang hapon lamang kami dito dahil sa wala din kaming matutuluyan sa kinagabihan. Sila tatay at nanay ay naiwan sa bahay habang kaming 4 kasama ang 3 pang kalalakihan ay masayang tinungo ang karatig pok namin. Hindi naman kami nabigong makikain sa mga pinsan naming naroon. Taon-taon ay pumupunta kami sa kanila. Pero ibang araw na iyon. Paano po kasi ay may mga tulisang naroon? Mga armado at sa dating pa lang at pananalita ay siguradong walang gagawing mabuti. Ayon sa mga ito ay makikikain lang daw naman sila at alis din. Gustuhin man tumanggi ng mga tao roon ay wala naman silang magagawa. Baka mamaya ay ratratin na lamang kami doon kapag ginalit namin ang mga ito. Walang magagawa ang mga pulis doon. Maging militar gawa ng baka matagal na kaming patay bago pa nila malamang sinalanta kami ng mga tulisan. Kung susunod naman kayo sa gusto namin, ay wala tayong magiging problema. Ilagay niyo sa sako ang mga alaga niyong baboy at ipagbalot niyo kami ng mga makakain. Wika ng tila pinuno ng tulisan habang binabastos nito ang isa sa mga dalagang naroon sa handaan. Nilimas nito ang mga nakaimbak na mais at bigas na mga taga roon, mga manok at baboy at kung ano pang mapakikinabangan. Sa dami nila ay walang maglakas ng loob na sumalungat. Siguradong tatadtarin nila ng bala ang lalaban sa kanila. Mabuti na lang ay hindi nila naisipang tangayin ang mga kababaihan doon. Tila yata talagang mga pangkonsumo lamang ang sadya nila. Kinabahan naman kami magkakapatid. Sana ay hindi nito maisipang maglakad sa direksyon ng aming maliit na pamayanan, kundi ay pati ang kaunti namin mga naitabing pagkain ay siguradong lilimasin ng mga ito. Sa bilang ko ay nasa 20 katao ang mga ito at lahat ay armado. Nang maubos nila ang mga maaari nilang madala, ay nagsialis din ang mga ito at nagtungo sa kakahuyan.
ora mismo na makaalis ang mga tulisan, ay gusto ko nang sumunod at magtungo na pauwi. Ngunit pinigilan ako ng mga taga roon. Wika pa ng isang matanda na delikado kung agad kaming uuwi. Baka daw kasi magpang-abot kami sa kakahuyan at mapatay pa kami ng mga ito. Kung kaya't palipasin na lamang daw namin ng ilang oras bago umuwi. Ibig pong sabihin nito ay nasa 9:00 na kami makakauwi sa amin. Ayaw din naman naming mapatay sa gubat, kung kaya't ikinalma ko ang sarili ko. Alam kong mali po kalakbay. Subalit ng mga oras na iyon ay naisip ko na sayang at wala na yung mga aswang doon. E di sana ay nabusog ang mga nilalag na yun sa 20 tulisan na nasa kagubatan. Ang nakakatuwa lang kalakbay, na bagamat nalimas na sila ng mga tulisan, nagawa pa nila kaming ipagbalot ng mga maiuuwing lutong ulam. Mag-aalas 9 na nang maglakad kaming pauwi. Dala ang tagi-isang sulo na gawa sa kawayan, ay tinahak namin ang kagubatan na siyang pinakamalapit na daan pauwi. Marahan ang lakad namin. Nakikiramdam at tinatalasan ng pandinig. Baka nasa gubat pa ang mga tulisan at mapahamak pa kami. Tanda ko pang masakit na ang ulo ko noon sa kakalingon sa may likod. Pati na rin sa kaliwat kanan, para lang masiguradong walang tulisan ang susugod sa amin. Pero nang makalampas kami sa malalaking puno na nakaharang sa daanan, unahan lang nito ay kawayanan. Nakita naming naroon ang mga manok at baboy na nakulimbat ng mga tulisan at pakalat-kalat. Naglalakad-lakad. Sa unahan pa ay kita namin ang mga nagkalat na sako at mga bigas pati mais. Inisip tuloy namin na maaari kaya nagkaroon ng pagtatalo sa mga ito at nagkagulo sila. Subalit wala kaming narinig na anumang putukan. Ngunit nang makita namin ang iilang baril na nakakalat lamang, tinignan ito ng kuya. Saka lamang namin nalamang na lahat ng mga baril na yon ay walang laman o walang bala. Ibig sabihin ay naloko lamang ang mga taga-barangay sa pag-aakalang kargado ang mga baril nila. Kung mas maaga naming nalaman iyon, ay baka dinumog na namin ang mga iyon at ginilitan ng mga leeg. Magkagayon pa man ay napapaisip kami kung anong nangyari. Habang sila kuya ay panay ang pag-iipon ng mga mais at kamote sa mga sakong naroon upang iuwi sa amin. Nang magsitigil ang mga ito sa paglalakad, at nang hawiin ko ang kuya ay pati ako napatigil. Naroon ang mga tulisan sa gitna ng gubat na nakatipon. Magkakatabi sa may isang puno. Ngunit hindi sila ang dahilan ng aming pagkatulala, kundi ang mga wangis ng unggoy na nasa mga puno at ang mga aswang na nagpapaikot-ikot sa mga tulisan. Patay na, uwi ka ako sa aking sarili. Tila masyadong maiksi ang buhay ko sa mundo. Sa isip ko pa, 18 lamang ako at hindi man lang nagkanobya at ito magiging hapunan ng mga aswang. Ilan sa mga tulisan ay nakita kong wala ng buhay at wakwak na ang mga leeg. Ang ilan ay malalalim ang kalmot sa muka. Ni isa sa amin ay walang makapagsalita, lalo na nang lumingon sa amin ang mga aswang at nilabas ang mga pangil nito. Sa tagpong iyon ay wala na pong tumatakbo sa isip ko. Blanko lang at wala ni anong pumapasok. Parang ang gaan ng pakiramdam ko na hindi maipaliwanag. Sa palagay ko ay tila tanggap ko na noon yung kamatayan ko. Nang mabaling sa amin yung atensyon ng mga ito, ay sinubukang tumakas ng ilan sa mga tulisan. Dahilan para mas mapabilis ang kamatayan nila. Mabilis kumilos sa mga ito at kahit pa siguro maghiwa-hiwalay kami sa pagtakbo, ay maaabutan din kami. Hindi na lamang kami gumalaw at inintay na lamang namin na lapitan kami at sugurin. Isa sa mga kasama naman namin ang naihina sa kanyang salawal. Tapos ay parang aatakihin na sa paghikbi nito. Habang ang ilan sa mga aswang ay inikutan na kami at sinisingot. Nang ilang sandali pa ay napayapa ang mga aswang. Maging ang ilang lumalantak sa katawan ng mga tulisan. Lumitaw mula sa madilim na bahagi ng kakahuyan yung nilalang na sobrang tangkad at nilapitan kami nila kuya. Sabay ng muling pagmuestra ng mga kamay nito, kagaya ng dati. Dahil sa naalala namin na para itong nanghihingi ng pagkain,
Ang ginawa naman namin nila kuya ay iniabot ang lahat ng bitbit naming sako, pati yung sa mga kasama namin. Inilagay namin ito sa may paanan nung matangkad na nilalang. Pagkatapos ay nagpakawala ito ng nakakatakot na sigaw at gumawa ng daan ng ilan sa mga aswang na nakaharang sa daanan namin pauwi sa bahay. Labis ang aming pagtataka at panginginig ng tuhod. Ngunit naunawaan namin ang pagkumpas ng kamay nitong matangkad na nilalang na maglakad na kaming pauwi. Ganun nga ang ginawa namin habang tinitignan ang kaawa-awang tulisan na tanging pagtitig na lamang sa amin ang nagawa. Nakalampas po kami sa kakahuyang iyon nang walang problema. Bagamat pati ang mga ulam na pinagbalot sa amin ng mga pinsan namin ay kasamang ibinigay namin sa mga aswang. Subalit hindi namin lubos na maisip at maunawaan ang mga nangyari, kung bakit kami hinayaan ng mga aswang at binuhay pa. Magkagayon pa man ay nagpapasalamat na lamang kami. Nang makarating naman kami sa amin ay halos mapahiga na kami sa lupa sa panghihina at takot. Agad naman kaming nilapitan ng mga kalugar namin at tinanong kung napano. Sa mga pautal-utal na pagsasalaysay ay ikinuwento namin ang mga naranasan sa loob ng kagubatan at kung paanong nakaligtas kami sa mga aswang na naengkwentro namin sa kagubatan na siya namang umubos sa mga tulisan na nanglimas ng mga pagkain at alaga sa karatig naming barangay. Hindi ko nga po alam kung naiintindihan ba nila ng maayos ang mga sinabi namin. Gawa ng sabay-sabay kami nagsasalita at panay pautal-utal lamang. Nang matapos ang gabing iyon, wala nang mga sumunod pang insidente ng mga pangangaswang sa mga barangay na malapit sa amin. Misteryoso na lamang na naglaho ang mga aswang. Naniisa man lang kahit sa mga taong nasa kabayanan ay hindi ko alam o hindi man lang napansin ang mga bakuit kung umalis na ba. Naisip ko namang kalakbay na sa dami ng mga tulisan na nakuha nila, malamang ay tiyak na matagal-tagal silang magugutom. Napag-alaman ko naman ilang taon nang nakalipas at nasa ibang bayan na ako, na may mga uri pala ng mga aswang ang minsanan lamang sa isang taon kung makaranas ng pagkagutom sa karne. Pagkatapos nilang mabusog at mawala ang pagkauhaw sa karne, ay bumabalik ito sa anyong tao. Tapos ay kumukonsumo ng mga pagkain kapareho ng mga ordinaryong tao. Hindi lang po ako sigurado kung may ganitong uri ng aswang sa ibang lugar. Ngunit sa nalaman ko, ay nasigurado kong ito ang mga uri ng aswang na naengkwentro namin sa kakahuyan. Isa lamang po ang ipinagtataka ko at maging hanggang ngayon ay hindi pa din masagot, ay kung anong uri ng aswang yung matangkad na nilalang. Gawa ng ibang-ibang itsura nito sa mga itsurang unggoy na nakasama nito. Pero halata namin na takot dito yung ibang aswang at tila batas ang anumang iniuutos nito. Ilang beses kong sinubukan saliksikin iyon at ipagtanong sa may mga karunungan sa mga aswang at mga nilalang ng ibang mundo. Ngunit maging sila ay walang sagot at walang nakatalagang impormasyon tungkol sa aswang na ito. Pero para sa akin, siguro ay isa na ito sa pinakamabait na nilalang na nakita ko sa tanang buhay ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.